Hanggang sa makarating na sila sa kinaroroonan ng bayan. Tumigil sila sa hindi kalayuan, sa isang burol kung saan tanaw nila ang kabuuan ng bayan. Maganda ang kinaroroonan natin, Raha. Mula dito ay makakapagmanman tayo. Wika ng isa sa punong kawal. Ngunit tumugon si Balinsusay ng, bababa ako upang mas makalapit sa bayan at malaman ng mga kilos nila sa malapitan. Wika nito. Sasama ko, Kapunuan. Alam ko ang pasikot-sikot sa bayan. Mas mababalangkas natin ng maayos ang ating mga gagawin. Wika ni Manuel na agad namang sinang-ayunan ng Raha. Pagdating nila sa bukana ng bayan, kaagad na itinuro ni Manuel ang kinaroroonan ng kanilang mga kasamahan. Raha, sa ngayon bihag na sila ng kasalukuyang pinuno at nakapiit sa isang bahagi ng bayan, malapit sa mga kulungan ng hayop. Wika ni Manuel. Inikot pa nila ang buong labas ng bayan at tinandaan ang mga pasukan pabalik nila sa kanilang pangkat. Inilahad nila ang kanilang plano sa pagsalakay. Tahimik nilang pinaikutan ang buong bayan at sa hudyat ng Raha, pinasok nila ang buong bayan na ikinagulat ng lahat ng naroroon. Nagsitakbuhan ang mga mamamayan. Nasaan ang inyong pinuno? Sigaw ni Balinsusay at tumugon ang isang lalaking halos kasing edad nito. Ako ang pinuno ng bayang ito. At sino kang pangahas upang pasukin ang aking nasasakupan? Tugon ng lalaki. Tumugon naman si Manuel bago pa man makatugon si Balinsusay. Narito kami upang palayain ang aking mga kasama. Kung ayaw mong ubusin namin ang mga nasasakupan mo, pakawalan mo si Punong Lamaw, 10 ng kanyang tagasunod. Wika ni Manuel na ikinagulat ng pinuno ng mga manggagaway. Ikaw? Sa bagay na hindi ako magtataka na magtraidor ka sa lahing pinagmulan mo. Dahil ligkas sa iyo at sa mga kaanak mo ang pagiging traidor! Wika ng pinuno at itinaas nito ang kanyang kamay na nagbibigay ng hudyat sa kanyang mga kasamahan upang sumalakay. Ngunit laking gulat ng pinuno nang magwika ang isang punong kawal ng Raha. Kung ako sa iyo, hindi ako gagawa ng anumang kilos na maaari kong ikapahamak. Utusan mo ang iyong mga kawal na ibaba ang kanilang mga sandata. Laking gulat ng lahat dahil hawak ng punong kawal ni Balinsusay ang asawa ng pinuno ng mga manggagaway. Sa palagay mo'y masisindak mo ko't mapapasunod dahil sa hawak mo ang asawa ko. Patayin silang lahat! Sigaw ng pinuno at nagsipagsugod ang lahat ng mga mandirigma na puno ng manggagaway. Hindi ikaw ang magpapabagsak sa akin, Manuel! Muling wika nito sabay sugod kay Manuel. Raha, madali kayo. Ang mga kasamahan ko iligtas ninyo, pakiusap! Wika ni Manuel kay Balinsusay habang nakikipaglaban sa pinuno ng mga manggagaway. At agad namang tinungo ni Balinsusay ang kinaroroonan ng mga kasamahan ni Manuel. Laking gulat niya dahil may mga malalaking nilalang na parang mga aso. Mahabaging lalahon, anong uri ng nilalang ito? Tugon ni Balinsusay nang may nagsalitang matanda. Barog ang tawag sa mga nilalang na yan. Huwag kang kikilos kung ayaw mong sakmaling kanila. Makamandag ang kanilang mga laway, Raha. Hindi makagawa ng anumang pagkilos ang Raha dahil sa mga barog na nakapalibot sa kanya. Hanggang sa wala na siyang naisip na paraan. At sinalakay niya ang isa sa mga barog. Gamit ang kanyang lakas, hinawakan niya ang leeg ng isa sa mga nilalang at inihampas sa iba nitong mga kasama.
Binunot niya ang kanyang kampilan at pinugutan ng ulo ang isa sa mga ito. At nang maubos na niya ang lahat ng mga barog, agad niyang binuksan ang piitan kung nasaan ang matandang nagbigay ng payo sa kanya. Nang buksan niya ito, nakita niya ang napakaraming tao na nakakulong at gulat na gulat ang mga ito dahil hindi pa sila nakakita ng tao na nakalampas sa hanay ng mga barog. "Ligtas na kayo. Kung makakahanap kayo ng pagkakataon ay tumakas na kayo," wika nito. At akmang aalis na sana nang pigilan siya ng matanda. "Sandali lamang, mandirigma. Maaari ko bang malaman ang pangalan ng taong nagligtas sa aking buhay?" Tanong ng matanda. "Balinsusay. Ang pangalan ko ay Balinsusay." Tugon ni Balinsusay. "Ako naman si Apo Lamaw. Ikinagagalak ko ang makilala ka raha, Balinsusay." Wika ng matanda at agad nang umalis si Balinsusay upang daluhan ang labanan. Pagdating ni Balinsusay sa labanan, hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Kaagad niyang pinaghahambalos ang bawat masalubong niyang kalaban. Lahat yon ay agad niyang napapabagsak. Hanggang sa maubos na ang lahat ng kanilang mga kawal. Inakala ni Balinsusay na tapos na ang lahat. Ngunit laking gulat niya nang makaramdam siya ng mga baging na unti-unting gumagapos sa kanya. Nakita niya ang isang matandang babaeng papunta sa kanya. Nag-uusal ito ng kung anong dasal habang papalapit sa kanya. Nakakaramdam siya ng init sa buong katawan niya na animoy binabalot siya ng kung anong mainit na enerhiya. "Kagaya ng inaasahan ko, mahina ka nga raha. Mahina ka sa mga dasal. Wala kang pananggalang sa mga dasal." Wika ng matandang babae at unti-unti ay nawawala na siya ng malay. Ngunit may narinig siyang boses sa kanyang isipan. Isang pamilyar na boses. "Raha, nakalimutan mo na yata ang aking tulong na ibinigay sa iyo. Nasa katawan mo ang mata ng santel mo. Gamitin mo ito." At biglang nagbalik si Balinsusay sa kanyang ulirat at nag-usal ng isang dasal. Ang dasal na ito ay paulit-ulit na bumubulong sa kanyang isipan. "Apoy mula sa kailaliman. Bahagi ng kalikasan, iugnay mo ko sa iyong kapangyarihan." Makailang ulit na inusal ni Balinsusay ang dasal na ito. At laking gulat niya nang unti-unting natutupok ang matandang babae na nag-uusal ng dasal sa kanyang harapan. Unti-unting nakalas ang baging na nakagapos sa kanya at habang natutupok ang matandang babae, nagwika ito ng, "Ang mata ng santel mo. Paano ito napunta sa iyo?" Tumugon naman si Balinsusay ng, "Ang kalikasan ay isang makapangyarihang puwersa na hinding-hindi mo pwedeng salungatin. At napakaraming bagay na gawa ng kalikasan na hindi natin masukat ng ating isipan. Kung ano man ang alam natin, ay isang buti lang ito ng buhangin sa isang dalampasigan." Wika nito sa matanda at agad naman itong umalis upang daluhan ang iba pa. At nang makita niya si Manuel na nakikipaglaban, laking gulat ni Balinsusay dahil nasaksihan niya ang kapangyarihan ng manggagaway na si Manuel. Nakita ni Balinsusay na may isang malaking malaahas na nilalang
ang umaahon mula sa lawa. At nakikita niyang nasa ilalim ito ng pag-uutos ni Manuel. Ang Bakunawa. Nilamon nito ng buo ang lahat ng dayuhan at mga kalabang manggagaway. Nakikita ni Balinsusay ang kapangyarihang nagagawa ng malakas na kaugnayan ng kalikasan. Habang nanonood si Balinsusay ng laban ng dalawang manggagaway, nakita niya ang unti-unting panghihina ng pinuno ng mga manggagaway. Hindi ko akalaing malayo na ang narating mo. Hindi ko akalaing magagapi mo ako. Tinatanggap ko ang aking kabiguan, Manuel. Pamunuan mo ng maayos ang mga manggagaway. Nang walang ano-ano, ay nilunok ng buo ng Bakunawa ang pinuno ng mga manggagaway. At sa utos ni Manuel, bumalik ang nilalang na yon sa ilalim ng lawa. Napakarami ang nasawi sa labanang yon. Bagaman nagtagumpay ang pagsalakay nila, hindi maiwasan ni Manuel ang malungkot dahil sa kaganapan. Hindi ko ginusto ang kaganapang ito, Raha. Ngunit wala na akong pagpipilian. Kinailangan kong mamili sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Wika nito. Wala kang dapat ipag-alala, Manuel. Pinili mo ang tama. Hindi maaaring maghari ang kasamaan. At kung tatanungin mo ko, mas gusto kong manaig ang mga mabubuting nilalang. Kahit sino naman ang may malasakit sa sangkatauhan, yun din ang pipiliin. Tugon ni Balinsusay. Salamat, Raha, at tinugon mo ang tawag ng mga diwata. Wika ni Manuel. At habang nag-uusap ang dalawa, lumapit sa kanila ang matandang nagngangalang Lamaw. Isang karangalan na masumpungan ng wangis ng makapangyarihang Raha. Wika nito. Nagkakilala pala kayo ng aking guro, mahal na Raha. Sabat ni Manuel. O Manuel, at akin po ang karangalan, Gurong Lamaw. Bumalik na tayo sa aking bayan para magamot na ang ating mga kasamang sugatan. Wika ni Balinsusay. Ngunit tumutol si Manuel. Magpapaiwan ako 10 nakatatanda upang muling itayo ang bayang ito sa ilalim ng pamumuno ni Tandang Lamaw at sa ilalim ng inyong proteksyon. Alam ko muling babangon ang aming bayan at sa pagkakataong ito, sa paggawa ng mabuti. Wika ni Manuel. Lumipas ang ilang buwan ng kapayapaan hanggang sa dumating muli ang isang pangitain ng Raha. Balinsusay, isisilang ang isang sanggol sa bayan ng mga manggagaway. At maraming itim na elemento ang naghahangad ng buhay ng sanggol. Magpunta ka sa bayan at protektahan mo ang bata. Tinig ng isang malaking lalaki. Kaagad namang bumangon si Balinsusay at naghanda sa pag-alis niya kasama ang ilang kawal. Tinungo nila ang bayan ng mga manggagaway. Pagdating nila sa bayan, kaagad silang sinalubong ni Manuel. Salamat sa mga diwata at dumating ka, Raha. Magsisilang ang aking asawa ng aming anak at nagkakaroon ng masamang pangitain tungkol dito. Lulusubin kami ng mga masasamang elemento at sa kasamaang palad, walang matitira sa amin. Kaya laking pasasalamat ko't dumating kayo. Pagmamakaawa ni Manuel. Wala kang dapat ipag-alala, Manuel. Kagaya ng sinabi ko, pangangalagaan kong sanggol dahil ito ang aking bugna. At makakaasa kayo na hindi ko kayo bibiguin. Tugon ng Raha. Nag-utos siya na palibutan ang buong bayan. Nung gabing yun kasi ang takdang oras ng asawa ni Manuel upang magsilang ng sanggol. At habang iniintay nila ang paglabas ng sanggol,
bigla naman nagdilim ang buwan. Ang bakunawa! Kinakain ng bakunawa ang buwan! Sigaw ng isa sa mga kawal. At biglang lumabas si Manuel at sumigaw ng napakalakas. Bakunawa! Umalis ka ngayon din! Inuutusan kita! Iluwa mo ang buwan! Ngunit hindi ito sumunod. Nang mula naman sa kagubatan ay naglabasan ang mga nilalang. May tikbalang, kapre, mga laman lupa, at ang mas ikinagulat ng lahat ay isang karwahe na hila-hila ng napakalaking mga bayawak. Laking gulat ni Balinsusay dahil nagsipagluhuran ang lahat ng mga nakatatanda kasama si Manuel. Anong nangyayari, Manuel? Sinong mga ito at bakit lumuluhod kayo sa kanila? Tanong ni Balinsusay habang binubunot nito ang kanyang kampilan. Maghunos dili ka, Raha. Ang nasa karwahe ay ang hari at reyna ng mga dalunganon. Sila ang gabay ng aking asawa. Narito sila para basbasan ang aming magiging anak. Tugon ni Manuel at nagbukas ang pintuan ng karwahe. Bumaba ang isang matipunong lalaki na nakasuot ng gintong baluti. Pagkita nito kay Balinsusay ay kaagad itong ngumiti at nagwika ng, Balinsusay, isang karangalan ng makaharap ka sa unang pagkakataon. At sa gulat ni Balinsusay nang tawagin ng hari ng dalunganon ang kanyang pangalan, itinapon niya ang kanyang hawak na kampilan at agad na lumuhod. Akin ang karangalan, pinuno ng mga dalunganon. At matapos ang pag-uusap na yon, narinig nila ang pag-iyak ng isang sanggol at agad na pumasok sina Manuel, ang Raha, at ang hari ng mga dalunganon. Laking gulat ng lahat dahil biglang lumuhod ang hari at reyna sa kinahihigaan ng sanggol. Nakita ni Balinsusay na lumuluha ang reyna at nagwika ito ng, Sa wakas, isinilang na ang tagapamagitan. Isang malaking karangalan ng masilayan na isilang ang hinirang ng kalikasan. Wika nito at inilapat niya ang kanyang palad sa noo ng sanggol at muling nagwika. Mula sa araw na ito, iginagawad ko sa iyo ang aking basbas, ang aking proteksyon, at ang isang kakayahang gamitin ang aking mga sundalo sa panahon ng iyong pakikipaglaban at sa pagsasakatuparan ng iyong tadhana. Wika ng reyna, at matapos niya itong sabihin, agad itong tumayo at gayon din ang ginawa ng hari. Sa ngalan ng aking kaharian, iginagawad ko ang aking basbas at kapangyarihan. Gayon din ang kakayanang makagamot gamit ang kapangyarihan mula sa kalikasan. Wika naman ng hari. Matapos nilang ibigay ang basbas, umalis na ang dalawang maharlikang engkanto, maging ang mga kasamahan nito. Makalipas ang ilang buwan, naging mapayapa naman ang lahat. Walang kakaibang pangyayari at mas lalong lumago ang bayan ni Balinsusay. At bilang kaisa-isang bayan na hindi nasasakop ng mga dayuhan, naging mapayapa ang kanilang pamumuhay. Sa kabila ng kanilang katahimikan, hindi pa din maiwasan ang mga kaguluhan bunsod ng pananakop ng mga banyaga. Hanggang isang araw, isa sa mga bayang nasa ilalim ng pamumuno ni Balinsusay ang sinalakay ng mga ito. At nakarating ito sa kaalaman ng Raha. Nang datnan niya ang bayang yon ay wala nang natira.
Habang naglalakad si Balinsusay, ay may nasumpungan siyang isang mamamayan at buhay pa ito kung kaya agad niya itong nilapitan at tinanong. Mandirigma, magsalita ka. Ano nangyari dito? Tanong ni Balinsusay. Napakarami nila. At may kakaiba silang mga sandata. Hindi namin kinaya ang kanilang lakas. At maaring ang sunod na sasalakayin nila ang inyong ay ang inyong ahop. Tugon nito. At matapos ay nawala na ito ng hininga. Magpahinga ka na, mandirigma. Naging mahusay kang mandirigma. Wika na pamamaalam ni Balinsusay sa mandirigma. Pagbalik niya sa kanyang bayan, agad niyang pinulong ang kanyang mga mandirigma upang paghandaan ang anumang pagsalakay mula sa kanilang kalaban. Ang labis na ipinagtataka ni Balinsusay ay paanong tumalab ang sandata ng mga dayuhan sa kanyang mga mandirigma. Kaya isinangguni niya ito sa mga babaylan, lalo na kay Lucio. Iisa lamang ang maaaring makapagpawalang bisa ng kapangyarihan ng mga batok. Yun ay kung isa ding diwata ang kanilang nakaharap. Ngunit, napaka-imposible naman na makasumpong ng diwatang kakampi ang mga mananakop. Maliban na lamang kung hindi na nadugtungan ni Lucio ang kanyang sasabihin dahil biglang sumulpot si Manuel na humahangos. Mga manggagaway kapunuan, may mga kasapakat silang mga manggagaway na maaaring nagturo sa kanila ng mga paraan kung paano tayo matatalo. Wika ni Manuel na labis na ikinabahala ng lahat. Dahil hindi lamang sila ang nakakaalam ng kanilang lihim, ito ay naibunyag na sa mga dayuhan. Okay, yung Raha 17 sunod kagad natin, pero gusto ko lang i-share sa inyo na ayaw bumaba ng balahibo ko. Grabing kilabot yung naramdaman ko dito sa episode 16. Ang daming nabanggit. Yung hari at reyna ng mga engkanto, yung Bakunawa, yung pagtraidor ng Bakunawa. Grabe, pero asahan nyo, sa mga susunod na episode, mas lalo pa kayong kikilabutan. Pahintay na lang ako sa 17. Salamat.